Ay, shit naman to. Wi-Fi daw. Mamaya kayo mag-Wi-Fi. Ayan, MJ Kagrak. Good morning, sister. Ayan, MJ Lalab, Migalab, shout out. Lalab, good morning. Ayan. MJ, you are my first viewers. Thank you so much. Thank you, Migalab. Shout out, MJ Lalab. Palatandaan, Lalab, Migalab. Shout out, good morning. Ayan. Good morning, everyone. Good morning. Ayan. MJ, Migalab, shout out. And ang palatandaan, Lalab, Migalab, shout out, good morning. Ayan. MJ Kagrak, Lalab, Migalab, shout out. Matulubat lahat ng cellphone ko. What time music. Wait lang. Ayan, 3 million Migalab. Shout out, 3 million. Thank you so much. Assalamualaikum from Muhammad El Hindi. Ayan. Muhammad Lalab Migalab. Shout out, good morning. Hi, my YouTube channel. Please support me, my all friends. MJ Kagrak. Ayan, Migalab. Shout out, Lalab. Good morning. I will check your channel. You have 582 subscribers. Okay, I will pin your link, okay? Lubat pa rin. I will pin your link, MJ. Ayan, for Megalab, shout out 4 million. Wala pa tayong music. Ayun, MJ, nagbaba ng bahay. MJ, Muhammad Elindi Migalab, shout out. Ayan, Muhammad, thank you so much, Lalab. What happened to my music is not working? Sure. Ayan, music tayo. Alright, palatandaan, Lalab Migalab, shout out. Thank you so much. Ayan. Ayan, MJ, lablabin po natin, MJ, mga lalabs. MJ Lalabs, I will check your channel, okay? Ayan, 3 million Migalab, shout out. Lalab, palatandaan, Migalab, shout out. Ayan. Mohammed, thank you. MJ, I am here in your channel, MJ. I am watching your channel. MJ.
Gigi Minyado, Migalab, shout out, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak, Gigi. Yan, Lalab, Migalab, shout out, Gigi. Gigi Minyado, Migalab, shout out. Lalab, salamat sa patamsak, salamat. Ha? Gustong mag-wifi. Nanood na kamo. Maagaw yung anak ko connection. Lahat? Wait lang mga lalab, wait lang. Parang ang tubig. Ayan, 3 million, Migalab, shout out, 3 million. Ano ba itong music kasi natin? Lobat ang ano, ating tablet. Ayan, 3 million, Migalab, shout out, 3 million. Ayan, 2 million, Migalab, shout out, 2 million. Oh my God, di naggaga naman tong tablet na to. Naman ang loading. Sige mo loading, dito ka nagkukunik. Sige mo nagkukunik. Iba pa mo nakakunik.
Lubat kaya yan, no? Hindi kasi sinadge. Mercy, Mohammed Lalab, Mercy, thank you. Rodi Ihay, Tirahita, Miguelab, shout out, Rodi. Lalab, Rodi, Miguelab, shout out. Rodi Miguelab, shout out. Thank you so much, Lalab.
Okay. Shout out Maki. Hello madam, good morning. Ayan. Shout out good morning lalabs. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Ayan, makitibig may jacket ka na lalab. Thank you so much. Palike naman ako lalab. Thank you.
Sir Bruchito, Miguel Love, shout out. Loading ba, Sir Bruchito? Joke po, ayan. Sir Bruchito, good morning. Ayan. Good morning, Sir Bruchito. Magkape ka na, host. Di pa nga ako nagkape mamaya-maya, Sir Bruchito. Di pa ako nagkakape. Maya-maya po magtitimpla ako. Dave, Miguel Love, shout out, kape. Ayan. Sige lang na love, salamat. Mamaya magkakape ako. Dave, good morning. Gaganda baby ko ah. Dave, Miguel Love, shout out. May pasama pang bula-bola. May pabula-bola pa. Nel Alolino, Miguel Love, shout out, Nel. Ayan. Nel Lalab, Miguel Love, shout out. Ano ma? Ha? Ayan, Dave, thank you, Lalabs. Oy, kumusta ka na, Dave? Kumusta ka na, Dave? Nel Alolino, Miguel Love, shout out, Lalabs. Nel, Sir Buchito, Miguel Love, shout out, good morning. Ayan. Nagpapag-games ka na ba? Lalabs, hindi pa ako nagpapag-games. Paano ba naman yung internet dito? Laging loading. Kung magpag-games ako, paano kung sa kalagitnaan ng games mamatay? Hindi pa Lalabs kasi hindi nga ako nakakapag-live ng maayos. O, tingnan mo to, naglo-loading. Ang hina ng internet kasi dito, nasa probinsya kasi ako, Dave. Baliw nga ang internet, tingnan mo, oo. Oh, baliw. Ang hirap. It's me, Jim Lalab, Miguel Love, shout out. Bakit ang aga naman ng ng loading, nag-wielding ba? Lipat ka Manila. Dave, may kapatid naman ako doon, kaso lang, dito ako sa probinsya, nagpakabit ng internet. Pag nagpakabit ako sa Manila, doble-doble na yon. For connection sa probinsya, dapat wifi. Lalab, naka-wifi nga ako, it's me, Jim. Nagpakabit ako ng wifi. Kaso lang, yung wifi, sobra talagang mahina. Lalo na pag malakas yung ulan, Diyos ko. Asahan mong loading. May isa pa. Ay, Diyos ko naman na to. Bad trip man tong tablet, namamatay. Hindi kasi chinarge to ni Papa eh. Ayan, Jessie Hola, Miguel Love, shoutout Jessie, baka mahina, nabili mong wifi. Mahina siguro, it's me Jim, mahina nga Lalabs. Iwan ko dito, 1,200 every month. Walay sweldo, panay bayad internet. Wala pa nga pang bayad eh.
Kasi hindi pa naman ni Lolo pinapasweldo. Sa probinsya kasi to lalabs, it's me, Jem. Kaya mahina talaga yung internet. Ayan. Siguro pag sa Manila, malakas yung internet doon. Probinsya kasi nasa Bicol ako. Kaya mahina. Hindi kaya nitong ano. Jenny Miguelab, shout out Jessie. Ayan, MM combination. Hello, good morning, host. Morning, Tamsak Dan. Ayan, Lalab Miguelab, shout out MM combination. Ayan. MM, kumusta ka na, Lalab sa MM? Thank you so much, thank you. Salamat, Lalab, sa patamsak mo. Thank you so much. Ng bahay, 2 million Miguelab, shout out. $7.48. Alin? Okay lang, host. Medyo busy lang kaya di nakakadalaw. Ayan. Kaya nga lang, pag mga busy talaga sa work, ayan. Na pag may trabaho ka, wala kang time mag-YT. Ayan, MM. Nagbaba ng buy, MM. Tingnan natin yung buy, MM. Ayan. Dante Jen, Miguelab, shout out. Dan tamsak sa'yo, host. Lalab, salamat sa patamsak. Kaya bigyan kita ng jacket. Hello. Ayan, Dante Jen. Meron ka na lalab, moderator lalab. Sa thank you. Padikit ho. Sige na, tingnan natin yung bahay mo. Main channel mo ba to? MM combination connected from Bruchito channel. Ayan. Dante Jen. Ayan. Tingnan natin yung bahay mo. Main channel mo ba to? Hindi mo to main channel, lalabs? Dante Jen? Hindi matanagana yan pa eh. Hindi na nagana. Ayan, Sir Bruchito, nagbaba ng bahay. Sir Bruchito. Opo, main ko po ito. Ibig sabihin, lalabs, baby pa yung bahay mo. 15 pa lang. Pwede mo kasi sinarge yung tablet ko. Lubat tuloy. Hindi mo ito ginamit kagabi. Bakit di nga nila uupin? Opo, main ko po ito. Sige, lalabs. Baba mo nga yung, ano mo, yung link. Dali. 15 pa lang. Ayan, 6:50 p.m. in Houston, Texas. Ayan. Rodi Irahita, Lalab Migalab, shout out from Texas. Ayan. Lalab, thank you so much, Sir Rodi. Kos hindi pa pala, sorry po. Baba mo yung ano mo, link.
Ayan po, nagbaba ng bahay, Sir Bruchito. Catholic Life in the Spirit Seminar Tansa 1. Ayan, Sir Bruchito. Ang laki na ng bahay ni Sir Bruchito. Nasa 8K na. Sana all. Ayan, Sir Bruchito, meron kang harang. Dante Jen. Ayan, nagbaba ng bahay. Dante Jen. Buhay magsasaka, Miguel Lab. Shout out, Dante Jen. Ito na yung channel mo, Lalabs. Ayan, 7 million Miguel Lab. Shout out, 7 million. Sige, Lalabs, ipin kita, Lalabs, ha. Ayan, 6 million Miguel Lab. Shout out, 6 million. Mga napalablab pa ako na pin. Ayan, baby pa yung bahay ni Dante Jen. Bruchito Dan Pulpak, thank you from MM Combination. Ayan. Please keep it simple. Survival Lalab, Miguel shout out. Ayan. 5 million Miguel shout out. 5 million. Ayan, good morning. Please keep it simple. Survival Lalab. Good morning. Thank you so much. Dante Jen, thank you. OTW si MM Combination Lalab. Sana hindi na mamatay. Huwag sanang mamatay. Diyos ko. Yung music. The sun is up in the best lalabs. Keep it simple survival. Ayan. Good morning po, ma'am. Pakisilip po sa bahay ko po. Ma'am, salamat po. Sige, lalab, silipin natin yan. Huwag sanang mamatay. Ayan, Dante Jen. Tingnan natin yung bahay mo, ha. Kung nakadikit ako sa'yo, wait lang, ha. Dan Engine Vlog. Hindi pala main channel yung binaba mo kanina. Dati man pala tayong dikit lalab sa main channel mo, oh. Namamatay nga. Hindi kaya. Oh my God. Pinatay ko muna yung aking music. Ayan. 4 million Miguel shout out. Tingnan natin yung bahay mo, ano, Dante Jen. Do you have your coffee yet? No, not yet, Lalab, not yet. Later on, I will take coffee from kitchen. But now, I didn't take coffee. Thank you so much, ano, keep it simple survival. Dan Engine, Lalab, Jen. Dan Engine, Dante Jen. Ayan. Tayo lalab dikit sa main channel. Ayan, nasa bahay mo ako, oh. Pinapanood ko dalawa. Ito yung main channel ko dating dikit. Huwag mo na akong itimpla man, nakakaya. Huwag mo na akong itimpla. Ako na sana. Baka marinig ni Dida. 7 million Miguel shout out. Elma Abayon Lalab Miguel shout out. Tamsak. Ayan, Lalab, salamat sa patamsak. 6 million Miguel shout out. Sino nagpapaalis sa'yo? Wala naman. Ilma Abayan Miguel shout out. Ayan, Madam Ilma Miguel Sak Bloody Coder from Dante Jen. Lalab, salamat sa padikit kay Bloody. Lalab, member ko yan. Ayan, thank you. Nagsusuklian, Lalab, magbakas ka lang dyan. Lagyan mo lang sa dulo ng message mo, naggaling ka kay Islandsky Vlog. Ayan. Pero ako muna yung sa'yo, ha, magsukli. Ayan, Dante Jen, nanonood ako, Lalabs, ng video mo, ha. Miguel shout out to Ojo Wolf. Ojo Wolf, Lalab, Miguel shout out. Ojo Wolf. Ayan, Ojo Wolf, nasa bahay mo ako, Lalabs. Oh, natapos agad. Ayan, Dan and Jen Vlog. Ayan, Lalabs, delete ko to sa'yo. Pasko na talaga. Dami pa rules. Dante Dan, ayan, from Elma Abayon. Ayan, Dante Lala, pasuklian na lang po si Madam Elma, Dan na po sa'yo.
Elma Abayon, dan po sa'yo, pasukli na lang from Dante Jen. Ayan. Ayan, customer ko sila, Boy Tapang Vlogs, Ben Barobal, Derek Freedy, Valera, Official, Ashi Official, Travel Vlog, Ana Ponce, Ron Away. Yes, lalabs, napasok ako dyan sa kanila. Ikaw pala yung ano nila, ikaw pala yung gumagawa ng ano nila, thumbnail. Ayan. Erwin Onoy, Alan V, JL Valenciano, Money More. Ayan. O lalab, napasok ako dyan. Kaya pala maganda yung kanilang mga thumbnail. Ikaw pala yung gumagawa niyan. Ayan. Boy Magsasaka Migalab, shout out. Ayan, Dan and Jen. Dito ko lang to sa'yo lalabs ha. Mamatay kasi yung music natin. Wait lang mga lalas. Hindi kasi na-charge yung isa kong mobile. Ayan, 3 million Migalab, shout out. 3 million. 3 million, thank you, thank you, thank you. Boy Magsasaka, dan na po sa'yo. Pasukli na kapin. Ayan. Ayan, Boy Magsasaka lalab. Pasuklian na lang po sa nakapin si Dante Jen. Ayan, Madam Elma nagbaba ng bahay. Madam Elma, 3 million Migalab, shout out. Ayan, 3 million Migalab, shout out, 3 million. Ayan, ano, pangalawang dikit sa'yo, Dante Jen. Dati mo tayong dikit sa main channel ko, ha? Ayan, dikit ako sa'yo uli. Wait lang yung ating music malalas. Sinacharge ko kasi yung mobile. Ayan, namatay. Ayan, Madam Elma nagbaba ng bahay. Madam Elma. Ayan, pinapanood ko ulit yung video mo, ano. Boy Magsaka dan, pasukli na lang. Ayan. Madam Elma Abayo, nagbaba po ng kanyang bahay. Salamat, host. Ayan, may harang ka na agad kahit di ka pa monetize. Elma Abayon, dan pulpak, di na ako nagbakas. Pasukli na lang po from MM Combination. Ayan. MM Combination, pasuklian na raw lang po, madam. Thank you. Sayang yung aking harang. Pamaskos, baka naman pambili bigas at diaper. Wala pa tayo lalab sweldo sa YouTube. Ang aga pa. Bakit? Bibi, tingnan mga bibi yung rep kung naglo-loading. Ayan, Dante Jen lalab, Dante Jen. Ayan, Dante Jen lalabs. Wala pa tayong sweldo. Ayan, hoy, namamasko ko diri. Ha. Ayan, Dan and Jen, saka nalalas pag tayo sweldo na bumalik ka dito. From Elma Abayon. Ayan, Madam Elma nagbaba ng bay. Dan and Jen vlog lalabs. Ayan, lalabs. Dan and Jen, dikit na. Tamsak Danos from Alalay ni Jomar. Alalay ni Jomar. Si Jomar, Dante Jen, natawa tuloy si Dante Jen. Ayan, Dan, di na ako magbaka sa pangalawang dikit ko, ha. Yan, 905 ko na. Ayan, 2 million Migalab, shout out, 2 million, thank you so much. Ba't na Ayan, pangatlong dikit to sa'yo, Dante Jen. Natawa tuloy si Dante Jen. Sige na lang, balik ka pag may sweldo na. Wala pang sweldo eh. Baka sa 22 may sweldo na. Inshallah. Ayan. Ayan, 905 ka na, Dante Jen. Ayan, dikit ko pa uli sa'yo. Ayan. Hindi na ako nagbalalas. Pero kailangan natin ng music kasi napaka tahimik pag walang music. Salamat to sa lalay ni Jumar Dan sa'yo from Dante Jen. Ayan. Dante Jen lalab, pasuklian na lang lalabs. Ayan, salamat host.
Dan Engine Vlog, Dan. Ayan, from Alalay ni Jomar. Madam Ilma, nandito ka pa, Madam Ilma. Dalawa dumikit, isa lang nadagdag. Hehe. Madam lumagdag. Ayan. DBN Lalab, Migalab, shout out. Kumusta na yung channel mo, Lalabs? Oy, namuni ka na. Harang. Ayan, salamat, Lalab, sa paharang. Lalab DBN, Migalab, shout out. Kumusta na yung channel mo? 10 minutes more. Ayan, ay may premiere ka, Lalabs. 10 minutes. Sige, Lalabs, tingnan natin yung premiere mo. 10 minutes more pa, mag-premiere ka na. Sige, lalapin natin yan maya-maya, ha. Apply pa lang, Os. Ayan, congratulations. Pero na-reach mo na yung 4,000, ano? Yung 4,000. Good luck. Ayan, good luck, Lalab, DBN, good luck. Ano lang yan, Lalas? Mga 1 week lang yan, DBN. Makareceive ka na ng email galing kay YT. Sabihin niya sa'yo, congratulations. Ayan. Congratulations, DBN. Ayan, 4 million Migalag, shout out. Oh, congrats. Tuloy-tuloy na yan, Lalabs. Ano yan, 1 by 1. Sunod yan, pag magla-live ka na, tapos ano, magla-live ka na, pag naka $10 ka na, saka ka mag-apply ng ano. Mamumuni yan, wala ka naman atang nilabag sa YouTube eh. Mamuni ka yan. Mga 1 week lang yan, Lalabs. Meron ka pang mga pipilap-pilapan dyan. Tapos pag naka $10 ka na ng ano, revenue, pag meron ka ng $10, ayan, pwede ka nang mag-apply ng Google Pen. Within 1 month, ayan, ano na yun, papadala na sa'yo yun. DBN Vlog Dan from Alalay ni Jomar, ayan, matutulog na kayo, ayan. Alalay ni Jomar nagbaba ng bahay, Alalay ni Jomar. Ayan, 3 million Migalab, shout out, 3 million Lala, tingnan natin. Baka ma-miss natin yung ano. Bakit tayo nag-unstable? Ma, nag-welding ba, ma? Pinatay mo yung ref? Kaaga naman ang welding na yan, wala pang ang alas 9. Jomar, dating dikit, tamsak na lang from Ilma Abayon. Yan, Madam Ilma, napakaganda naman nito. Swimming, ayan. Ang bilis naman. Madam Ilma, ang bilis naman ng ano mo. DBN Vlog, pasukli naman po. DBN Vlog, pasukli naman. Ayan. Eight minutes na lang, 8 minutes. DBN Vlog, pasukli naman si Dante Jean Lalab. Alalay ni Jomar Dan po from this. 1 week lang. Mga labatamsak po ako nakapin. Kaga naman ang loading na tong bad trip na to. Malalas, ano, wait lang ha. Mamaya po ako magsukli, mag-iwan na lang ng baka. Salamat, Alalay ni Jomar. Dan na kayo nakapin, mga lalabs. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalabs. May premiere po si, ano, si DBN. Wait lang po.
Ayan, patamsak po ako mga lalas. Patamsak po, nakapin, patamsak. May tulog pala, may tulog. Yun, what's up? Pilam sa Japan, Miguelab, shout out. Mga lalab, patamsak po ako nakapin. Mag-enjoy pati anak, sukli agad. Ng kiss sabay hug. Ayan. Patamsak po ako nakapin mga lalabs, nakapin. And may premier po yung nakapin mga lalabs. Patamsak po ako nakapin mga lalab within ilang minutes na lang. Mag-start na yung kanyang premiere. On the way sa nakapin. Ayan lalab, salamat, salamat. Ayan, 3 million Miguelab shout out. Tamsak Miguelab shout out di for Bulabogs. Lalab di for Bulabogs, tamsak. Salamat lalab sa patamsak mo dyan. Thank you so much. Please support short video from D4 Bulabogs. Ayan, DBN Vlog. Alalay ni Jumar, hindi ko po ito main. Ang, hindi ko ito main. Ayan. Host, naputukan na ang premier ng nakapin. Ayan, lalab, salamat sa pagputok. Ayan, Dante J, nagbaba ng buy. Ito po, main ko. Yan, link po. Sige, lalab, salamat. Ayan. Patamsak po sa nakapin mga lalab. Malapit na mag-start yung kanyang premiere. Million, thank you so much. 3 million in the house. Samira Chutay, Backyard Garden, Miguelab, shout at sasaluhin ko yan para hindi sayang. Wala, kanina pa naputok, DBN, wala na. Late ka na. Mga labs, yung nakapintam sa kanpin, si DBN po mga labs. Nga naman ang ating loading, nakaka-bad trip. Nag-loading, kagaga naman ang loading na to. 2 minutes mga lalab, 2 minutes. Ayan, 2 minutes. Sunny side up, 2 second na lang. Lapit na mag-start. Nandiyan, nag-wait, na ako, naghintay na ako. Si Bicolana ng Oragon. Yung sunny side up. Meron kang DBN. Meron kang sariling wifi sa inyong bahay. Naglo-loading pa. Ang hirap naman ng connection natin. Ayan. Before Bulabogs, ayun, projectionist, lalab Miguelab, shout out. Projectionist, tamsak. Ayan. Lalab projectionist, salamat sa iyong patamsak. Projectionist. Ilma Abayon, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, DBN, lalar mo lalabs, DBN. Ayan, nakapin. Nag-start na po yung ayan, DBN. Samira lalab, Miguelab, shout out. Samira. Hi. Thank you.
Mga lalab, please support on the pin mga lalabs. Naka-premiere po ang nakapin. Hi there sis, how are you? Alalay ni Jomar, ayan nagbaba ng bahay. Pilam sa Japan, dan from alalay ni Jomar. Mga lalabs yung nakapin po, naka-premiere po yung nakapin. Wow. And 1 million Miguel, shout out. 1 million, alalay ni Jomar nagbaba ng bahay. Support natin mga nag-loading man, oy. Yan, tapos na agad yung kanyang sunny side up. Tapos na. Walang ganong tao ngayon. Nasaan yung mga tao? Ayan. Tapos na thank you so support. Man. Kala ko ba naman ang tagal? Sunny side up. Short lang. Diyos ko, nag-loading naman tayo. Ano ba yan? Ang agaga naman ng loading na to. Nakaka-buisit. Hindi ma. Kala ko ba naman ang tagal? Putol-putol tayo. Diyos ko. Nakaka-gir-gir. Eric Garcia, Migalab, shout out. Ayan. Joyful Life Vlogs, Migalab, shout out. Madam Joyful. Ng jacket. Joyful Lalab, thank you. Shout out, Eric. Ma, nag-wielding ba? Bakit wala akong connection? DBN Lalab, thank you. Joyful Lalab, may jacket ka na, Joyful. Palablab po ako nakapin mga lalab, alalay ni Jomar. Si Jomar Unyati pala to. Walking in the morning shot.
New upload. Norin ko muna. Ikasunod ka di problabog spin kita ha. Samira Chuchay Backyard Dan. Ayan, from upload from di for bulabog. Ignore natin yan. Ilis Kuso Perez. Salamat sa Iles Kuso Perez, dan sa'yo pasukli. Ayan. Ilis, main channel mo ba to? Hindi na kasi ng connection, Diyos ko. Ilis Kuso Perez. Ito lab, nasa bahay mo ako, Ilis, ha? Baby pa pala yung bahay mo. Joyful Life Vlog, thanks, ayan. DBN, ayan, Ilis. DBN Vlog, OTW, ayan. OTW na si DBN Lalab. Donna Bon Hular Lalab, Migalab, shout out Bon, Tamsak Day. Helensky Vlog, can you watch One Mind video now there? Okay, Lalab, no problem. I will watch your video, no problem. Eric Garcia dan from Alalay ni Jo. Ayan, 3 million, Migalab, shout out 3 million. May Ayan, Eric Garcia. Ayan, DBN. Nalab, thank you. Ayan, Donabon, I am watching your video, Donabon. I am in your channel, Donabon. Lala ni Jumar, I'm already... Donabon, thank you. I already watched your video, Lalabs.
Ayan, mahina talaga ang ating connection ngayon. Hebagodre. Ayan, 3 million Miguel Love. Shout out 3 million. Have a good rest of your night. Thank you. Ayan, 2 million Miguel Love. Shout out 2 million. 23 million Tamsak. Thank you so much. Ayaw masarap. Debian Lalab, thank you. Bell Kitchenware Dan from Alalay ni Jumar. Ayan, Lalab, thank you.
2 million Miguel Love, shout out. 2 million, thank you. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. 3 million, thank you so much. Sige lang, lalab, kain ka lang, lalab. So, hindi pa ako kumakain eh. Sige lang, kain ka lang, Debian lalabs. Kain ka lang. Sir Brochito. Ang ina ng connection ko, Sir Brochito. Panay loading. Ito. Loading ta ngayon, loading. Jumnos, lalab, salamat, salamat. Hi, Kainis. Tamsak Danos from Jomar Onyati, lalab, thank you. May na talaga ang connection. Ang hina talaga ng connection, kabad trip. Heidi Lalab, Miguel Love, shout out. Heidi Nati. Tatangla daw, Miguel Love po, tatangla daw, Miguel Love, shout out. Tatangla daw po, Miguel Love, shout out. Punas na ako. Tatangla daw, tamsak, salamat, tamsak, tatangla daw. Ang hina ng connection natin ngayon, I don't know. Maybe because of the rain last night. Yan, magkano nga tayo, $2 million Miguel Love, shout out. Salamat lalab sa patamsak. Alcohol.
DBN, ayun, maglis na nga lang ng table. Walang ganong tao. So, may Miguel shout out. Ayan, to mo yun. Lee Songson, Miguel shout out. Sir Bruchito. Thank you. Ayan, sa wakas luminis na rin yung table ko, maalikabok. Sir Jomar, thank you. Ayan, 4 million Miguel shout out. Nagwawala na. SSC TV, Miguel shout out. SSC. Idol, galing mong magluto. Nasa Pinas ka na pala. Oo, nasa Pinas na ako ngayon, lalabs. Pahinga muna tayo dito sa Pilipinas. Ayan, 3 million Miguel shout out. 3 million. Jomar, thank you, lalab. Thank you. Nagpunas-punas lang si host, kunwari. Ilang buwan ang bakasyon mo, host? Ano pa ako lalab babalik? Mga June. 1 year. Sa June pa ako babalik, 2023. Sobrang ng ating connection ngayon, napakahina. Ayan. Ngayon, enjoy muna tayo dito sa Pinas. Mahangin daw kasi lalabs, kaya Miguel shout out. Heart Vlogs FW ako. Maraming salamat, tos. Ikot muna ako. Madam Mera Rose Miguel shout out.
Miguel, hina ng connection. Hanggang 9 nga lang ako. Paasar yung connection. Hina ng wifi. Kino pang 31 waputi na color. Thank you, Kino. Tadang, tadadang.
Hina connection. Iwan polis na nga lang ako. Ayan, magwalis na nga lang. Anan. Ananda Lalamig Love, shout out. Thank you. Ayan, tamsak. Musta na ang buntis? Okay lang. Hi, friend.
Ayan, magkata siguro ako, madam, kasi panay loading lang, kakabad trip. Kaasar. Sige na everyone, bye-bye. Patayin ko na nga ito kasi di maayos. Bye host, ayan.